Maraming sa aming nabubuhay ng tulad mo sa hinahangal. Aray ko! Sampung nililing kaibigan, diyan ka nila pakikinggan. Ibig ka man naisilan, takila ka sa sino man. Mong balik ang tanay di matinig, mapalat ka o kaibigan ng pagkaingay ng mundo sa isang pingin katulad mo. Walang daig, walang gulo. Nico, DJ, ay mas tardo. Atong palakpakan sa makusog na way por favor. Mga batang Surigao doon. Thank you, Karajaw. Grabe man.